Sir Jerry, Madam Meng, maraming salamat po sa pagtitiwala. Di lang sa akin, kundi sa lahat ng bumubuo at kabilang sa matutinan. Naway patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. My second family, which is Pampanga Branch. Thank you for your undying support sa tiwala. Sa mga sandaling kailanman ay di ko malilimutan. Maraming salamat po. To Matutinas family, I never imagined that I'm your Miss Matutinas 2015. Maraming salamat sa pagtitiwala at higit sa lahat, maraming salamat sa pamilyang meron tayo ngayon. Ito yung pamilyang iba't iba man ang pinagmulan, pero iisa lang ang naging hangarin. At higit sa lahat, sa pagmamahal na nangingibabaw sa lahat ng bagay. Maraming salamat po. Isa ito sa pinakamagandang panaginip na meron ako at sisiguraduhin kong masaya kong ikukwento sa mga taong magiging bahagi ng buhay ko. As I end up my farewell message, I would like to give a salute to our bosses, to Sir Jerry, Madam Meng, at sa ating lahat na nandito ngayon. Maraming salamat po. Muli, ako po si Rica Arcilia Mendoza, Miss Matutinas 2015. Dakal pong salamat and God bless us all. Tayong kamay dyan! Una, kaya. Una, kaya. Ay! Una, kaya. Una, kaya. Ay! Una, kaya. Ay! Una, kaya. Ay! Shake your body, baby, do that phone gang. Yo, VIP. Let's kick it. Ding, ding.
Hindi ko kaya to. Kaya mo yan. Sigaw ka. Superman ako. Superman ako! Superman ako! Superman ako! Hold up, wait, look up in the sky, it's a bird, it's a plane. No, it's me, cause I'm fly. I'm fly, I'm fly, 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 I'm fly. At ito ba ang isang gugulat sa inyo? Eto na, eto na, eto na. Alam mahulog! Alam mahulog! Ang magsayaw ay bibiro. Liyan, yuko, yuko. At meron pa liko. Parang kumapit ang tuko. Dahil ilong mo ay pango. At boses mo ay kaiba. Sayaw mo man parang mumu. Patakbuhin mo ang dugo. Itaktak mo, itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itak-itak, itaktak mo. Itaktak mo, itaktak mo. Itaktak mo. I have a pen, I have an apple, apple pen. I have a pen, I have pineapple, pineapple pen, apple pen, pineapple pen, pen pineapple, apple pen. Simula sa pinakataas sa katawan, hanggang sa pababa ng pababa sa palakang. Everybody now! Shake it, let's go! Huwag kang matakot, sumayaw, katawan ay higalaw, sinisiyaw ka. At sunod-sunod ka malasan ang mabuti mo, huwag kang mag-alala, limutin ang problema. Takot, sumayaw, katawan ay higalaw, sinisiyaw ka. Pinagalaw o gumalaw sa awitin kung ito, kaya ako sige sayaw, sumigaw na. Shake it, shake it, shake, shake, shake it, shake it. Everybody just shake it, shake it. Simula sa pinakataas sa katawan, everybody now. Get ready to rumble!
take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever. Sing songs of the Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. It's number one. Okay.